Damihan mo yung sa may buntot niya, tsaka yung sa may binti niya sa harap. Para ano, kumapit. Uy! Naku, dinilaan! Ito. Sige, mo, okay lang naman dyan, dilaan niya. Gusto mo yan, Axe? Yo, what's up, homies? Birthday kami ngayon. Ayan o, si Sebi. Ayan si Sebi. Sebi, hit na rin tayo. Dali namin sa bet para ma-smear test siya. Tapos ito palang isang papi. Ayan o, si Sebi. Sebi, kapartner namin kay ano, kay Axe. Tapos ito palang isang papi, ayan o, anak ni Joanne. Si ano, si Tori. Ayaw kumain. Tapos medyo malambot pa yung poops niya, papacheck up namin para makita kung anong problema. Sinusubuan lang namin wala, ayaw pa rin. Iano namin siya, pa-check up na lang para sigurado. Dali namin sa vet. Ayan o, alis na kami. Ito pala si Sebi, binabalakubak. Ayan o, para meron siyang mga balakubak na konti. Papaliguan namin to ng Mycoside o kaya ng Nova Pink na shampoo. Kaso ubos na yung Nova Pink ko wala pa yung order ko, pero meron pa dyan yung ano, Mycoside. Yun muna gagamitin namin sa kanya. Bago na lang siya i-stud kasi pag na-stud na to, bawal na siya paliguan nun. Pero malaman namin kung kailan na-stud niya. Yan, Doc, ano yan? Ayaw niya kumain. Ano na, mga 2 days na. Yung tatay nagsusuka, sir? Ano nakaraan, ano siya, tumae siya, parang may dugo. Pero hindi naman ganun kalambot. Tapos ang ginagawa namin sa kanya para lang ano, sinisiringe namin. Ha? Nung nakaraan sinisipon, tsaka ubo. Tapos pansin mo yung hinga niya, parang ano, iba yung hinga niya parang kinakapos siya ng hininga. Huwag niyo masyadong i-overfed. Kung kanta. Nung nakaraan lakas kumain yan pero ngayon ayaw niya magkakain. Ginagawa namin, sinusubuan namin. Anong pagkain, sir? Kahit ano, kahit raw. May crackers na tayo na... Ay, ano, sir? Naririnig sa baga niya, sir. Ano yan? Common kasi ngayon na medyo madamig-damig yung ban natin sa kennel cough. Oo. Ang kennel cough naman is self-limiting disease naman siya. Oo. Kumbaga, sa atin, more on management lang siya. Oo. Water therapy or vitamin C. Pero Ibibigyan ko ngayon vitamin C. Yung pero pag C. sobrang tagal na po ito, sir, pwede na tayo magkaroon ng mga complication, pwede mag-progress siya ng pneumonia, kaya magkaroon ng mixed infection. Pag ganun yung nangyari, medyo matagal yung gamutan natin dito. Pero isa pang nagkakos dito, sir, is pwede din yung distemper. Kanang distemper. So, mas maganda ma-roll out po natin yan since marami tayong aso para at least natin yung precaution natin sa ibang aso nyo. Kasi all stages po to pwede niyang tamahan po. Kaya ang nakakatakot, highly contagious. Even tong kennel cough, highly contagious din to. Paano gagawin natin sa kanya? I-test muna natin siya, sir. Pag negative naman siya, magsi-CBC tayo sa kanya. Test sa... Kanang distemper, sir. Okay, sige. Pag negative siya, magkakan tayo sa kanya CBC. Okay. Kukunin siya dugo, Doc? Sige. So yun, miss, nakabalik na kami. Dito kami sa bahay. Ito na si Tori. Ayun si Tori. Baba ko na rin yan daming niyang gamot. Tinest din siya for distemper. Ayun, so far, ang result naman niya, ito pakita ko sa inyo. Saan na yun? Ito yung test kit niya Saan na yun? Ayan Kinuha na siya ng dugo para dito sa distemper. Ayan. Negative naman siya. Isa lang yung guhit. Negative siya sa distemper. Ayun. Kinuha na din pala siya ng dugo. Ayan, nakita sa kanya. Mataas yung kanyang white blood cell. So nakikitang sa kanya is kennel cough. Kasi sinisipon siya Kaya ayaw niya raw kumain dahil wala siyang sense of smell. Kaya ayun, wala siyang gana kumain. Tapos ito yung mga gamot niya. Ayan, pakita ko sa inyo. Sodium chloride. Ayan.
Ito, gagamitin namin to para sa ano niya. Sa, ini-nebulizer daw siya eh. Ito, ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, nebulizer siya every 8 hours. Ito, kukuha lang daw ng ilang ml ba? Ito, 5 ml. Ayan. Tapos, ito, yung Doxybet. Ayan. Bigyan siya nito, 2.3 ml once a day. Yan, once a day siya nito for 21 days. Tapos, ito yung prednisone. Ito yung binili ko to sa Mercury. Kasi wala sila doc niyan. Tapos ito, Black Armor para sa immune booster niyan. Tapos ito, Liberolin, since marami siyang iniinom na gamot para sa atay niya. Para sa liver. Para di madali. Dami, gastos. Magkano naman itong binayaran ko? Nasa 5,000. Lahat-lahat. Ayan. So yun, homies, ito na yung pagkain ngayon ni Tori. Ayan, ito yung super, ito muna kakainin niya bago siya mag-take ng kanyang mga gamot. After niya kumain, ito yung inumin niya munang gamot. Ayan, Doxybet. Itong Doxybet, isang beses lang sa isang araw niya to inumin. Tapos itong prednisone, twice a day to. After meal niya sa umaga, tapos after meal niya ngayong gabi. Tapos ito yung Black Kiss Beta-Glucan, yan, itong Black Armor. Ito yung niya, immune booster niya to eh. Pampalakas niya to. Papagana rin niya kumain. 3 times a day to, every 8 hours. Dami niyang inumin ngayon. Pero may interval to na 15 minutes. Tapos after niyan, Liberolin. Ito pa. Ayan Liberolin. 3 ml din to, 2 times a day. Ito naman, after meal din to. Bibigay lang namin after meal. Umaga, tsaka gabi. Tapos ito rin kanyang vitamin C. Itong vitamin C nga, once a day lang. To sa kanya? 2 ml daw to. Once a day. Yan. Dami niya inumin gamot. Mga na uli iba. Itong Numix, ito yung iniinom niya before. Pero pinay-stop na to ni Doc kasi dami niya nang iniinom. Tatapusin na to, siguro 2 araw na lang. Hindi kinaya ng Numix, kailangan niya talaga ng antibiotic. Kasi kung normal na sipon lang, tapos malakas kumain, pwede to. Kaso kinabahan kami sa kanya Ayaw niya kasing kumain, kaya dinala namin sa vet. Kung kumakain sana siya, ito lang. Kaso ayaw kumain. Yo, what's up, homies? Ito na, papakita ko pala sa inyo ngayon si Darcy. Ayan ito. Yan. Ano na siya ngayon? 66 days na niya from first stud. Pero wala. Dito nagbuntis, hindi nag-take. Dapat nung Lunes pati. April 5 yung 63 days niya. Tayo mo siya, Nori. Pakita natin. Pseudo pregnancy. Hindi siya nag-take. Taba ayo. Susunod papapayatin ko to para talagang mag-take. Medyo laki niya, laki ng katawan Lumaki yung dede niya kasi pansin ko, Pansin ko sa kanya. Lumaki yung mga dede niya, pero wala, hindi nagtuloy. Lumahulaw yan. Ayan Bawi na lang ulit sa susunod. Babalik natin doon kay B2. Brother John Michael, wala, hindi nag-take. Papapayatin ko to susunod para sexy. Sayang. First breeding ko sana ng French Bulldog. Ayan Sige. Ay, dideworm ko pala siya. Kasi dinworm ko siya nung January. Na ngayon April na. So naka 3 months na. Dideworm ko siya. Isang tablet lang. Kunin ko pala yung dewormer niya. Wait lang. Ayan. Ito yung dewormer tablet niya. Puppy dewormer. Isang tablet lang bibigay namin sa kanya. Mga nasa 10 kilo to Leo, ikaw na magbigay. Yan. Kaya na pang umaga kumain yan. Ayan Okay, tapos na. Yun lang. So, wala namang laman yung tiyan niya. Kaya na pang umaga yan kumain. Ano oras ba ngayon? 4 na Ano pa ito kumain? 8? Mga ganon? 8 po. 8. 4 na. 2 na awan na ng pagkain yan.
Empty stomach kasi dapat eh. Ayan, okay na yan. Sige, sige. Ano, baba mo na si Darcy. Pakita mo na natin itong mga bago nating dating dito. Ayan. Sunod na kayo mamaya si Axe. Ito, bibigyan namin to. Si Axe at si Leo. Yun, unboxing muna kami. Ito pala yung ano, bago kong dating na in-order from Morando. Ayan o. Nakita niyo yan. Sarap yan. Ano yan? Palaman sa tinapay. Hindi, ano to? Ito yung wet food nila. Ito yung parang katumbas nung sa Royal Canin na starter mousse. Ayan. Pero ito mas mura to. Ano lang to eh, 40 pesos. Ayan o, 150 grams. Ayan. Papakita ko sa inyo ito pagka pinakain namin yung anak ni Axe. Ayan. Ito pala yung tinatawag na ano, wet food nila na junior. Pang papi to. Ayan o. Ayan o, expiring niya sa 2023 pa. Ayan. Subukan natin ito, papakita natin. Papakita ko sa inyo. Ipakain natin ito sa anak ni Axe. Isang box nito. Magkano ba isang box nito? Basta 40 pesos itong isang ano, isang piraso niyan eh. Ang minimum nila isang box. Kasi sa ano ako order eh. Sa mismong page nila. Mga nasa ano to, 850 yata, parang ganun. Tapos itong isang box na malaki. Ayan, takpan na natin. Itong isang box na malaki, ano to? Ito na yung mga homies cup natin. Ayan. Bubuksan ko, pakita ko sa inyo. Yun, ito na homies oh. Ito na ang cup natin. Ayan, nabuksan ko na. Homies cup. Ayan, ayos. Oh, SB, tapos may nakalagay sa likod. Bully up. Para lahat paangat. Bully up tayo. Tapos may Don Raider na nakalagay sa gilid oh. Tapos bully up. Ayan, SB. Homies cup. Yan. Ayos. Kulay green yung ilalim oh. Tapos may sticker to rito eh, oh. Dito. Yan, ito yan oh. Didikit natin yan dito. Ayos. Suotin natin yan. Pagka gusto nyo pala umorder nito, ipopost ko rin to sa ano eh, sa Shopee. Yan, sa link sa baba kung gusto nyo. Murang-mura lang yan. O yun, game. Ito na pala si Axe oh. Axe. Ayan oh. Sexy ngayon ni Axe oh. Naka-diet mode yan eh. Summer, mahirap na. Mahirap pakapalin. Tsaka natin pakakapalin kapag after ng summer. Tapos, yun, bibigyan ko na siya ng Bravecto. Nung nakarang January, binigyan namin yan ng ano, ng Spectra. Yung NexGuard Spectra. So, nakalipas ng 3 months. Maintenance niya na kasi ito eh. Pati si Leo, binibigyan namin. Yung NexGuard nung nakaraan, sinasalit-salitan namin eh. NexGuard, tapos ngayon Bravecto naman para hindi ma-immune yung mga parasite sa katawan nila. Kung pare-parehas na Bravecto, dapat salitan. Yung ginagawa namin eh. Bravecto, ngayon, nung nakaraan, NexGuard Spectra. Tapos susunod ulit, NexGuard naman. Yan, salitan. Yan ang gagamitin namin sa kanya. Itong 20 to 40 kilogram. Kasi ang timbang nito ni Axe nasa 30. Nasa kulang-kulang 30 na rin siya eh. Bigyan namin nito. Ito Noli oh. Saan mo to? Tapos bigay mo dyan kay Axe. Ayan. Unboxing ulit. Ang laman yan, 1 piraso lang. 1 box, 1 piraso. Ang bili ko dito nasa 1,250. 1 piraso. Good for 3 months. Meron yan yung ano, ito, ano, ayan oh. Ayan, ano mo lang yan dyan. Yan. Kaya lang yan buksan. Tapos subo mo na lang sa kanya para walang ano, huwag mo nang ipakain. Ayan, ayan. Subo na lang yan. Kasi pag ninuya, baka may tumapon pa eh. Sayang. Bigay mo na lahat yan. Every 3 months yan. Bravecto tsaka ano, ayan, bibigyan na si Axe. Subo mo na lang. Ayun. Oh. Lulunukin niya naman din eh. Di ba? Okay na. Good boy. Okay na, naka-Bravecto na. After 3 months uli, NexGuard Spectra naman, salitan lang yan. Sige, si ano naman, Noli. Si Leo, bigyan din natin. Baba mo na si Axe. Papahira natin pala namin to nung ano, each out. Ayun o. Pakita ko sa inyo pala. Ayan o.
Kanina naligo kasi siya. Ang ginamit namin na shampoo, ito, yung Amitraz Nova Pink. Kasi meron siya mga konting pula-pula sa muka, tsaka dito sa kanyang dibdib. Pakita natin. Ayan o, sa mukha niya. Sa init yan, ng panahon eh. Tsaka ito kasi may expire na rin yung ano niya, yung sa next guard niya. Kaya binigyan namin ng Bravecto. Ayan o, parang may namumula lang dito. Init kasi ngayon eh. Sa init din ng panahon. Tapos ito, ayan o, medyo namumula ng konti rin yung dito niya eh. Kaya binigyan ko na siya ng Bravecto niya para mawala. Tsaka ito yung Nova Pink na shampoo. Tapos papahira namin ito. Itch out. Ayan o. Itch out. Everyday. Pahira namin sa muka. Ayan sa buong katawan niya. Sige. Ayan Oli. Ito yung gagamitin ko yung isa. Ito yung bukas na eh. Nagamit ko na ito eh. Ayan o. Bawas na ito eh. O, pahira mo na lang si Axe. Natanggal lang yung label nun eh. Ito isa yung may label eh. Kaya pinakita ko lang. Lalagay lang sa kamay ng ganyan. Tapos papahid. Ayan, sa mukha niya, sa katawan, sa legs, buong katawan niya lalagyan. Ayan, papahid lang. Pamassage. Yung sa may mukha niya, lagyan mo. Yung parang namumula. Ayan. Nidila-dilaan niya yun eh. Kasi itong ano, itch out. Pwede rin itong ihalo sa pagkain eh. Kahit lagyan niyo lang isang takip. Pwede yan ano, pakain sa kanila. Ayan. Lagyan mo buong likod niya. Tapos, importante yung sa may legs niya. Ayan. Lagyan mo yung legs. Sa may buntot. Lagyan mo yung buntot niya. Yung buntot niya, medyo may konting ano yan eh. Naglalagas ng konti. Kulit na ito ni Axio. Yan. Ayan, sa may buntot. Damihan mo yung sa may buntot niya. Tsaka yung sa may binti niya sa harap. Para ano, kumapit. Uy! Naku, dinilaan! Ito. Sige, mo. Okay lang naman dyan. Dilaan niya. Gusto mo yan, Axe? Kunin mo na lang yung nasa sahig. Ay, doon sa kanya. Loko, tinapon eh. Itch out. Para walang kati-kati. Pampaganda ng coat. Pampakintab. Galing na sa sahig. Okay lang yan. Ayan, itch out natin. Oh. Ano tayo? Anti-mange, galis. Anti-itch, kati-kati. Antibacterial, antifungal, wound healing para sa mga sugat din. Tapos bad doggy odor. Tapos insect repellent din siya pag malamok sa inyo. Tapos yung mga skin rashes, dry skin and hair, hot spot, other skin diseases. Ayan. Para walang kati-kati. Sunod si Leo naman. Si Leo naman, pahiran din natin ng itch out yun. Para smooth. Naku, ay bumaba. Lalaro pa daw siya. Pahinga ka muna, Axe. Bukas titira ka na naman. Tirahin mo na si Sebi. Ayan, ito yung Bravecto. Ayan na si Leo. Bibigyan din namin siyang Bravecto. Ito palang Bravecto, ito na yung pinaka-dewormer nila. Ayan, sa lahat ng mga worm, kayang-kaya na ito. Ito kasing Bravecto, nakakaganda talaga to ng coat. Ang nangyayari kasi, pinapatay niya lahat ng mga parasite sa katawan ng mga aso. Tapos, ang effect nun, syempre, pagpatay na lahat yon, kumikinis sila, gumaganda yung balahibo nila, tumutubo na ng ano, maganda. Kasi wala ng mga parasite eh. Tsaka mga worm, tsaka lahat ng mga ano nila, skin problem. Nagagamot nito, yun ang ano, epekto niya, gumaganda yung coat. Kaya sabi nila, ito papaganda ng coat. Pero ang nangyayari talaga, pinapatay niya lahat ng mga ano, mga parasite sa katawan. Yun ang epekto, yung ano, gumaganda yung coat nila. Kaya yan, ang ganda rin ng coat nito ni Leo. Never tong nagkaroon ng skin problem eh. Ayan, bibigyan din namin siya nito. Oh, no Leo. Akin na, hawakan ko siya. Ay sige, pakawala mo lang. Kaya mo lang siya magkulit dyan. Uy! Doon ka! Lika rito! Dito! Ayan. Bibigyan din namin tong si Leo ng Bravecto. Ayan. Unboxing ulit. Bibigay rin kay Leo yung ito sinyong kay Axe. 20 to 40 kilograms kasi nasa around 35 to si Leo. Naglalaro sa ganun. Ayan, isang bully yan. Subo sa kanya. Yep. Lulunokin naman niya yan eh. Oh, ito na si Leo ang taba. Ayan. Psst, Leo. Napahiran to ng nabigyan na ng Bravecto. Okay na. Nasubukan na. Ayan, pinapahiran na rin ng itch out para sa kanyang coat na makintab at makapal. Oy! Ayan. Para pogi.
Ayan, sa buntot din. Lagyan yung buntot niya. Ah, Brad, ayos ba? Ayos ba masahe? Parang ano, minamasahe niyan. Lotion. Oil. Oil yan eh. Sexy time na naman to bukas. Yung aso ni ano, Brother Rod. Uy! Kulit na ito eh. Oh. Yan daw, ganyan, nakatayo siya. Para madali. Sa leg niya, sa may mga dibdib, lagyan may dibdib niya. Si Axe ba nalagyan may dibdib? Opo. Yan. Lagyan mo rin dibdib, mga kilikili. Napahiran sila. Kanina naligo to si Leo. Ang ginamit niyang shampoo, yung ano sa Liquibis, yun ang gamit niyang shampoo eh. Ang gumagamit ng Amitraz si Axe. Kanina binigyan namin si Sebi rin kasi may dandruff siya para mga balakubak si Sebi. Para mawala yung balakubak niya. Si Leo wala namang ganun. Kaya okay, Liquibis lang for maintenance niya. Ayan. Okay na, sige. Oh, di ba? Bumaba na rin si Loco. Okay na raw. Halika rito. Leo. Psst. Leo. Psst. Leo. Uy. Loko talaga eh. Uy, gagsi. Sige, okay na. Bababa na si Leo. Para makapagpahinga na. Tapos ito pala yung sombrero natin. Oh. Ayan. Oh. Homies Cap. Ayan. Nadikit ko na yung Stana Bullies. Ayan. Ayos. Ayun, homies. Nakita nyo. Grabe, sobrang daming gamot ni Tori. Ngayon, so far, okay naman na. Medyo kumakain na siya. Update ko ulit kayo next video. Pakita ko ulit siya na okay na siya. Ayun, homies. Nakita nyo rin pala yung pagbibigay ko ng Bravecto doon sa dalawang barako natin. Ayan. Yun yung maintenance sila every 3 months. Up ko lang pala, homies, yung raffle natin, yung import na papi. Yan, susunduin na namin yun, Brother Rafael. Yung papi na yun. Parating na yun. 15 slots na lang as of today. Ayan. Ano pang hinihintay nyo? Ano na? Iba-vlog natin yun, yung pagdating doon. 15 slots na lang, grabe, 2.8 lang. Import na yun. Grabe, sobrang solid nun. Promise, sobrang solid nun. Ayun, sige homies, hanggang dito na lang. Oh. Shoutout na lang muna sa mga homies natin. Oh. Ito pala yung cup natin. Oh. Lalagyan natin sa description kung gusto niyo yan. Ayan o, homies cup. Grabe, solid yan, solid. Ayun o, shoutout na lang muna sa mga homies natin. Shoutout kay brother Andre Danseco. Shoutout kay Raymark De La Cruz, Emer Galdiano, Ross Reynald Torres, kay Francisco Tatlong Hari, Axel Jan Noche, Chi Empire Kennel, Ronnie Marquez, kay Kurt Divino, Nico Blast TV, tsaka kay Tisbe TV. Sige, homies, hanggang dito lang. Peace. Like and subscribe.